Andito tayo ngayon. Kaya lang, testingin muna natin kung gumagana itong ano natin. Live tayo ngayon. Set up ko muna ito Tingnan natin kung ano. Ayun, live. Check natin yung sound kung okay. Check natin yung sound kung okay. Kaya ako napilitan mag-live ngayon dahil alisin na natin sound dito. Mag-live ngayon dahil sa araw ng therapy, sa yung schedule namin ng pagte-therapy, nila-live din namin. Yung mga tanong hindi ko nasasagot doon Tuloy-tuloy lang yun Kaya kaso maraming tanong na ayoko naman na hindi sagutin. Baka importante sa kanila yon. Alam niyo, pag sa health, medyo kailangan tayo. Bantay tayo dyan dahil aware tayo na yung iba talagang kailangan kasagutan. Kaya gagawin ko, ginagawa ko ngayon, sa gabi ko sinasagot kung may oras ako. Malamang yan, 9 o 10 o'clock, ewan ko kung may oras pa kayo dyan. Kasi ang hirap nung nag-dis ako. Teka, ba't tagilid dito? Anisin ko lang tagilid Ayun. Ayan. Kaya gaganon na lang ako. Halimbawa, meron ako ilalabas at gaganon na lang ako. Ayan, tingnan natin. Ganon Inaayos ko lang. Ayan, okay, pwede na siguro. Kaya ang kanina, yung therapy ko, makakaawa yung dumating kanina, talagang gustong-gusto na makarecover. Dahil yung mabagyo pumunta rito, mula pa sila sa sukat, at marami na silang napuntahan, malamang malaki na rin nagastos nila. Sabi ko, sige, sana matulungan kita, Kaya salamat dun sa nag-share, nag-subscribe, nag-comment. Medyo nagbibigay ng pag-asa dun sa pasyente. Kasi mahirap yun. Isipin mo, 51 years old ka lang. Ang lakas-lakas mo, bigla ka na lang hindi makalakad. Ang ginawa lang naman niya, bumuhat siya ng sako. Kaya mag-ingat kayo, yung pagbubuhat ng sako, akala nyo palagi kayong malakas. Ano nangyari? Bigyan natin ng ba't ano nangyari doon? Nagkaroon siya ng mineral nutrients deficiency. Lumapot ang dugo. O maaring umitim na noong time na yon. So, dapat kasi ang muscle ganyan. Smoothly moving yan, Smoothly moving. Bakit? May lubricant Yun yung kulay pulang dugo. Hindi niya mamalayan, matagal na siyang kulang ng mineral supplement, mga nutrients mineral. Siya rin na nagsabi, hindi na nga niya nakakain. Ngayon sinasabi, puro lang daw siya kanin, isda, karne, gano'n, madali siya. Pag lumapot yun, naglalak yun. Kasi hindi sumusunod yung maganit na yun. Nung bata pa siya, ginagawa niya yun. Dati naman niya ginagawa Pero pag nagkaedad ka, nagiging maganit na yun. Pagbuhat daw niya, biglang sumakit yan likod niya. Nagsimula na yun. Yun, nagtuloy-tuloy na. Ngayon, halos palumpo na siya
Ang mabigat sa kanya nung nagpa-therapy, kaingatan yung pagte-therapy, lalo yung chiro. Pag hindi maano diyan, hindi gaanong malawak ang karanasan, kasi pipilit-pilitin ka ipihit yan eh. Maraming nadidisgrasya diyan. Kaya doon sa Indonesia, buong bansa, bawal lang magpapa-chiro kasi maraming nadidisgrasya. Kaya kami rito, ang chiro, depende lang sa pasyente, depende sa edad, depende sa kalagayan ng kanyang dugo. Ganun, ano? May mga kinukonsidera kami. Hindi lahat, pero nagka-chiro ako, no? So yun, awa naman ng Diyos, nagkaroon siya ng pag-asa na imbis tuloy-tuloy na siyang malulumpo, nakita ko may pag-asa. Nakita ko kasi yung dugo, palala na talaga. Tapos, yung lumbar pain niya, nabawasan ng 50%. Tapos, yung pain niya sa buong katawan, naging sensitive na yung katawan niya, medyo hindi na siya sensitive. Yung mismong misis niya na gano'n, tsaka siya, pag hinahawakan, masakit doon. Ganun talaga pag may problema ka sa lumbar. Huwag niyong biruin. Kaya, sabi ko nga doon sa pasyente, kaya talaga tayo kailan nananalangin. Hindi mo masabi disgrasya eh. Simon, lakas-lakas niya, bigla na lang. No? Anyway, sundan niyo yun Sundan niyo yun. Malaking, although sa akin, marami na akong pasyente. Libo na yung natulungan ko dyan. Uoperahan na, kung saan na galing. Nung nagpa-therapy sa akin, mga ilang session lang. Minsan, isang session lang na nakarecover na sila, no? Pero kahit naka-recover, wala nang pain, nakakala. Kailangan ayusin niyo yung dugo. Huwag niyong pabayaan ang dugo. Kailangan gumanda yan. Obligasyon yan. Binigay ng Diyos sa atin yan. Pinaliliwa. Isa ako nagagamit na kailangan alagaan natin yan. Ano ang tamang pag-aalaga? Hindi yung pag-inom ng synthetic maintenance. Kasi hindi natural sa katawan natin yon. Yung mga katulad ng pinakikita ko, mga herbal supplement. So yun, gusto ko lang i-ano sa inyo, yung pag, nag-share nyo, natutuwa ako, no? Tapos yung isa pa, kung natatandaan nyo, ito, nagpakita ako ng calibrated magnet. Medyo maraming nag-ano rito Pero, di-discuss lang ako konti kasi sa mga tanong sa akin, hindi ko pwedeng lahat. Gusto ko kasi variety itong sa isang ko Punta tayo sa home, Ano ba yung Ito. Ito, anong kaya natin? Ito. Itong pasyente na to, nagpunta siya, tigwa na meron siyang, muna natin siya. Hindi ko na hindi ko na gagamitin itong laptop para ko siya rito. Ito gagamitin ko. Para mabilis, Siya, meron siyang breast tumor. Siyempre, punta sa doktor, tapos nagpa-biopsy siya. Sabi sa kanya, maganda siya kasi sinasadya sa kanya magpakimo. Sabi niyo magpapakimo daw siya. Buti na lang, nakita niya yung video ko. Buti na lang, nakita niya yung video ko. Hanapin natin muna itong para ipi-play ko, Saan na ba siya? Ito. Bibigyan ko kayo ng istorya.
Siyempre, paano? Gano'n ka lang. Ano yun muna natin, ha? So, malinaw na tayo, no? Para gumaling tayo, mula doon sa ating sakit, bumalik tayo sa basic. Kailangan ibalik natin yung mineral nutrients. Ha? Ang tanong, ano mineral nutrients? Kailangan available. Halimbawa, may nabasa ka, dandelion, saan mo bibili yun? Pag bumili ka naman sa internet, minsan pwede yun, hindi mo alam. Resi, o yan, nalagay ko na yun doon, kompleto na yun. O, ang sa babae, ito. O, pinapaliwanag ko lang yan. Very convenient ang pagte-therapy natin sa Abiso Wellness dahil hindi na kayo mahihirapan, ha? Itong pasyente na to, hinatulan ng chemo. Tandaan nyo, ha? Hinatulan yan, ha? 60. I think 50 something to, 50. May instruction lahat yun. May instruction tayo. Oo, para ang mangyayari, pagagandahin natin yung dugo mo, dahil yung dugo mo, yun ang gagamitin natin pang ayos sa stage 2 cancer, no? Breast cancer, ano? Ngayon, pag naayos na yun, mawala yung cancer. Siyempre, tingnan natin kung ano yun. Hindi, dali na lang natin dun sa ano, nung in-scan. So may bukol, nung nagpunta siya, may bukol siya. No? Panoorin nyo na kompleto, kaya binibigyan ko ng summary lang, ano. Gusto kong makita kung gaano kasi sinasabi ko nga sa inyo, ang Abiso Wellness, hindi ito alatsamba, hit and miss. Hindi ito hit and miss. Kasi meron tayong calibrated magnet. Tapos doon sa expression ng tao, kung lumalakas siya, isa sa basihan yon, nawawala yung pain, sa tagal ng karanasan ko, mga points yun na inaano natin. Yun ang problema. Humina yung signal. Ano yun to? Yun ang ano. Alam nyo ba, sinabi ko sa... Bukol, kaya lumalaki yan. Dahil meron... Imagine mo yung... Ito. Sabi ko sa kanya, parang hindi kami pareho nung findings na... Kasi sabi sa kanya ng doktor, siyempre, iba-ibang doktor, iba-ibang instrumento, iba-ibang approach, iba-iba opinion. So, lumalabas dito, sabi sa kanya, bigyan ko kayo ng summary background, kayo na lang manood, aggressive daw at kailangang ipakimo. Pero, nung tinignan ko yung dugo niya, hindi aggressive yung baga sana hindi masyadong nadadamage yung dugo. May talaga, pero may mga manifestation na natotoxic siya. Pero hindi totally. Sinabi ko rin yun dito. Sabi ko, isa yun yung sa hemoglobin. Pangalawa, yung in-scan ko siya. Nung in-scan ko siya, ang daling mag-correct. Wala pang 5 seconds na kumukorek na after dun sa spray. After na nag-spray nito. Ito, Abiso spray, ha? Mabilis. Kasi kapag ang cancer mo, aggressive, inaabot ng 5 seconds yun bago mag-correct. Yung magpantay, alam ko naman, nakapanood ito mga kung kayo bago lang ngayon, nanonood, ang gawin nyo, panoorin nyo. At tiyagain nyo, kasi matagal-tagal din, kung daang libo, milyon ang masisave nyo. Hindi lang yun, pati buhay nyo. Tiyagain nyo. Kailangan nyo tiyagain. Kaya, ang dito, pag minagnet ko nito, ito, yung paa nyo pag aggressive yan, halimbawa nakaganon, inisprayan ito, yan matagal, abutin ng 5 seconds to 10 seconds o 7 seconds. Bago magpantay, pag aggressive yan, hindi talaga totally pantay. May matitira pang konti, nasa between low, medium. Kasi ang aggressive, palaging extra high yan kung babasihan yung sistema ko ng calibrated magnet scanning, body scanning. Pero ang kanya,
Hindi siya, sabihin natin may extra konti. Paglagay ko, wala pang 5 seconds, actually, biglang nagpantay. Sa akin, nagmamanifest yun na hindi aggressive yun. So, maganda. Sabi ko sa'yo, maganda. Hindi aggressive. Tinatapat ko naman siya eh. Binibigyan kong pag-asa. Kasi, depressed siya eh, nung sinabihan siya aggressive eh. Kasi pag aggressive, alam nyo ba, sa akin sa nakikita ko, lalo kung may bukol na, minsan, wala pa 1 taon eh. Kasi pag nagkamali ka ng therapy, tuloy-tuloy yan. Lalo na nagpa-biopsy siya. So sabi ko, mukhang hindi Pangatlo, tinanong ko, kailan ka nagpa-biopsy? Sabi niya, may 2 buwan na. Yan pa rin ba yung laki niyan? Alam mo nung kinapa niya, bago siya nag-uusap kami, nung nagsimula, kinakapa niya palagi niya kinakapa eh. Alam mo, sabi niya, dahil minagnet ko siya, inisprayan ko, Tinerapy namin, inactivate namin yung dormant na stem cell niya kasi may stem cell tayo. Kaya hindi nagmamature. Kaya ang ginawa ko, pinuwersa ko sa pamamagitan ng acupuncture, acupressure, dry needling, infrared, laser, electroacupuncture, ganun, bloodletting, ito. Sana play, Siguro kung kasi kung dito hindi maririnig yung sound. Ito. 2 months. Alam mo, kapag aggressive yan, pag binayopsi ka, lalaki yan. Lumaki ba? Hindi. Hindi naman po. Hindi ba? Malamang hindi aggressive. Kaya tingnan mo yung Bakit aggressive sa breast panel? nakalagay. Opo. Hindi. Dito ako sa akin. Tingnan mo. Ito, ang aggressive. Pag sinabi ko siya yung aggressive, tingnan mo Parang may... Ngayon? Oo, parang lumit na siya. Nilagyan natin magnet eh. Kinalat niya kasi eh. Tingnan mo Ako accurate ito. Siya. Dati nakakapa ko yung mata. Tingnan mo, di ba? Ibig sabihin, napansin mo, hindi mo na nakakapa, nababasan? Nakita nyo na siya, dami siya. Ilang oras pa lang tayo. Kasi siya talaga ang Ako hindi ako pwede mag-manifest doon dahil una-una, hindi ko naman siya kinapa Pangalawa, siya talaga dapat. Kasi palagi niya kinakapayan Ano mang bagay sa katawan natin medyo, palagi nang kaya kabisado niya. Kaya ang magsasabi sa kanya na totoong parang lumita o nawala, sabi niya nga nawala Ano yan pangkaraniwan na dito. Kaya sinasabi ko hindi aggressive. Dahil kung aggressive yan, yung bukol niya, hindi magaganon yun. Hindi mawawala yun. Kaya magkaiba kami. Sabi ko, magkaiba kami. Pero ako, tingin ko mas accurate, Kasi kung yung medical practice na katulad kay Willie O, bakit inabot pa ng 16 cm bago na-detect yung Samantalang doon sa mga video kong pinakita, wala pang bukol, acidic pa lang. Dahil ang bukol, bago maging bukol yan, acidic muna ng mga 1.5 years to 2 years. And then, tsaka magkakaroon ng 1 cm, 2 cm, hanggang palaki na yun. At kung aggressive, masyadong mabilis. Lalo na kung binayopsy. Yun ang problema sa biopsy. Sa matagal daw. Sige, kaya nga sabi ko sa iyo Ang kaya kong i-garanti, Makapal po siya. Okay na bago. Kasi nakalas natin, di ba? Kasi ito nakakapagkalas. Pag dikit-dikit, kanina dikit-dikit pero hindi malala. Di ba sabi ko sa iyo, yung dugo mo, nagre-represent ng kondisyon mo. Tama? Sabi ko sa iyo, hindi gaano malakas pa yung anti-cancer mo. Kaya lang, medyo lang na kailangan i-guide natin ng magnet. Kaya ito, di ba sabi ko rin sa iyo, nasa medium and high ka lang. Sige. Okay na, okay. Alam nyo kaya ako talagang bibigyan tayo na ito ng pagbablog na ito. Nakadedicated ako sa cancer at stroke. Ang daming na-stroke, ang daming may cancer. Pero, ang existing medical practice na pinaniniwalaan ng tao ay hindi accurate. Tingnan nyo, yun, si Lisa Ong, nagkaroon siya.
Mag-asawang Billy Ong, ano. Kasi, although, sorry kay Lisa at saka kay, mababait na tao yan eh. Ako nga, medyo nalulungkot ako eh. Kasi matulungin yan eh. Nag-aaral din sila ng pagka-doktor. Tapos, nag-herbal din sila. Badala sila nagpapayo ng mga anong herbal eh. Kaya tinamaan pa rin ha. Kaya nalulungkot ako. Hindi ko sa in respect o pasintabi sa kanilang mag-asawa. Kaya lang, hindi maiwasan, hindi ko sila babanggitin. Kasi nagre-recommenda sila eh. Ako naman, nag-aalala ako sa dami ng taong nagkaka-cancer ngayon. Simula matapos yung pandemic, nagkaroon ng vaccine. Hindi naman ako nagbabalag ng ganito eh. Kaya lang din yun na nakakapag-trigger eh. Araw-araw cancer itong inaano ko eh. Hinaharap ko. Tingnan nyo, kahit may bagyo, iniisip ko, walang pasyente pupunta. Sa sobrang pag-aalala nila, buong pamilya, pupunta kahit bumabagyo, dumating yan eh. Awa ng Diyos, tingnan nyo na Ibig sabihin, sa tagal kong 49 years, yung kaya kong mag-assess, sa bali kadalasan kung ano yung kondisyon mo, kung mabigat o hindi. Ito talagang totoong magkaiba kami ng doktor, ng oncologist. Isipin mo para sabihin aggressive. Pwede nyo pang sabihin, oo, yan ang opinion mo. Nakita mo sa sa screen, yung hemoglobin, tapos yung biopsy, that's your analysis. O ano pa? Yung dugo niya, hindi rin ganong hindi, medyo rin. Pero siya ang ang suma total, yung total na, bakit lumiit yung buko niya? O, sabi nga niya, nawala eh. Isipin mo, just imagine, may save mo yung tao. Kung nagpakimo siya, naniwala siya. Sa tingin niyo, anong disgrasya? Makakalbo yan. From stage 2, magiging stage 3 hanggang stage 4. Bakit? Lumilipat eh. Ilan na yung cancer ko na na lumilipat. Isa pang nung iniskan ko, yun. Hindi gaanong yun nga, sinasabi ko. Kaya ito, sabi ko nga sa inyo, para matutunan yung magnet sa, you need 100 hours. Sa akin, palibasa, araw-araw akong ginagawa yan, wala akong tigil dyan. Palaging, for whatever reason, hindi naman ako yumayaman dito, ganadong-ganado ako. Ang totoo, minsan nagtatalo na kami rito, yung therapist ko, asawa ko. Ba't ang tagal mo, ganon. Kasi sa sobrang hangad kong matulungan, malaking bagay sa akin yon. Katulad yung kanina, yung malulumpo na, yung tao. Talagang nagtagal kami, hindi lang 6 na oras. Okay naman sa akin kasi konti pasyente. Ayan, kaya kaya pag marami pasyente, kung magagawa talaga, tulong lang yun. Baga sa ang pinare-repair nyo, break lang. Kanina sabi ko, pero sige, huwag kang mag-alala. Aayusin ko iba pang parte ng katawan mo. Regalo ko lang sa inyo habang ako ang nagte-therapy. Pero kung magkakaroon ng branch o franchise, huwag yung asahan yun dahil ako yun eh. So, doon ko lang binibigyan ito ng emphasize itong na to. Kung gaano ang benefits na tayo ay nagsusuri. Huwag kayong papayag na salo sa panahon na ito at nagpabakuna kayo, isa sa pamilya nyo pwedeng madisgrasya, magkaroon ng sakit na hindi malaman kung nasaan. Lalo na pag nagkaroon kayo ng maliit na cancer tumor. Dahil ang Abiso Wellness, sa tagal niyan, talagang pinag-aralan ko na ayoko ng alatsamba. Kung alatsamba yan, hit and miss, ayoko, i-improvein ko pa, hahanapin ko. Awa ng Diyos, dahil doon sa calibrated magnet, tsaka sa stunning ng analysis ko, mga iba-ibang na-improve ko yun hanggang nasasabi ko na, halimbawa, dati isang X-ray, masasabi ko, nag-i-improve ka, makikita natin sa hemoglobin, nawawala yung mga bulutong niya, tinik-tinik, umuunti, dumadaming bilog, Tapos yung sa scanning, from extra high, nagiging high siya, nagmi-medium. Yan ang senyalis na nag-i-improve. Tama yung therapy. Pero kapag nag-stay siya sa extra high, tapos yung hemoglobin hindi nagbabago, babaguhin natin. Kasi may plan A. Kaya ang dami kong herbal eh. Ang totoong herbal ko, hindi lang 40 yan. Iba-iba, depende kung gaano ka
O, yun ang yun ang pagkakaiba ng malaki karanasan dahil 1978 pa ako. Tsaka pag sinabi kong 1978, talagang pinag-aralan ko yan. Wala akong tigil niyan kahit na sa gabi, pakikipag-usap, minsan nung mga nakaraang 20 years ago, 20 years ago, na-involve ako sa ibang invention, energy, tapos ibang negosyo, kasi kailangan suportahan yung invention ko, magastos yan eh. Pero hindi ako maalis yan sa ina-update ko yung sarili ko sa mga bagong technology. Kaya awa ng Diyos, ayan, nung nag-focus na talaga ako rito, ang dami ko natulungan. Lalong-lalo na nagkaroon ng pandemic, ang dami nang nagkakasakit. So, naintindihan nyo panoorin nyo ito. Kung po pwede, please, i-share nyo ito para makatulong kung sa tingin nyo tama. Which, ano ba di ba? Tuloy natin ito, Kaya tingnan mo, ang bilis, di ba? Pero kung yan, nasa high ka, extra high, o stage 4, nandiyan pa rin. Konti na lang, konti. Ikaw, hindi kasi ikaw magsasabi, di ba? O ito, tandaan. Kaya lang yung kung sugat ko, parang tagal ba bumili yun? O kasi may acidic ka pa rin eh. Ang paggaling ng sugat, kada ng sugat, kailangan maging alkaline yan. Acidic ka ba? Hindi ba dahil diabetic ako? O kaya nga, kaya diabetic kasi acidic ka. Kaya acidic ka eh. Tinanong niya, itapat mo nga sa nag-uusap kami. Okay? Kaya hindi gumagaling ang dahil sabi mo diabetic. Totoo yun. Kasi pag diabetic, acidic ka. Ibig sabihin acidic, kulang ka sa mineral nutrient. Para gumaling ang sugat, kailangan yung components ng mineral nutrients present doon o alkaline. Acidic, matagal gumaling. Tsaka rito, pinapaliwanag talaga namin para yung... Actually, ako wala naman pwede magpaliwanag nito dahil alam ko lang man, sinatsaga ko lang. Para yung, alam mo ko isang purpose doon, para tumaas yung confidence ng tao. Yung stress niya sa pag-iisip niya, mabawasan yun. Dahil kapag ka na-stress ka, babagsak ang thyroid hormones. Napaka-importante doon sa health ng hemoglobin ng inyong dugo. Yung thyroid hormones. Babagsak yung, kung meron kayo nakaka-intake kayo ng iodine, hindi ma-distribute ng maayos yun. Kakailangan yung thyroid doon para tuloy-tuloy yung production. Kaya lang pag na-stress kayo, magsasara yan, magsa-shut off. Halimbawa, tingnan nyo. Subukan yung mga katulad ko, mag-isip ako, diba? Isipin ko yung mabibigat. Mga ilang panahon, masakit na yung dibdib ko. Bakit? Lumapot yung dugo. Bakit lumapot? Nag-isip lang naman ako. Kasi nandito nga, emotion nandito Subukan yung sa isang bahay nyo, may dalang pumasok, may itak. Paano kayo, maiipit yung matutulala ka, hindi ka makapagsasalita. Kasi nga, nalaki yung thyroid, takot. Nandito yung tingnan nyo, kaya yung mga investigador, pag inimbestiga ng tao, tinitingnan ko ano yung sagot dito sa lalamunan. Kasi yan ang nagre-react So, ayun hindi ko na masyadong dahil meron pa tayo ibang i-discuss dito. Yung danger, sa ngayon, the danger of breast cancer. Lalong-lalo na dito sa kilikili. Ito. Lalo na sa dito sa kilikili. Kailangan maging aware kayo. Huwag kayong papayag na dali, Nakita niyo to? Breast ito, no? Actually, ito, nagsisimula na yan, mali ito. Breast. Pero ang iingatan nyo, dito, hindi ako nag-aalala sa inyo rito Pag dito, kahit na stage 4 kayo, hindi ako nag-aalala dyan. Dahil pwede mong patanggal yan pa-opera, mastectomy, o pectostomy, kung mismong lang, yung mismong buko lang dyan sa So frontal
Ito tatandaan nyo. Pag dito ang bukol, andyan. Sa kilikili. Anong pagkakaiba? Kung dito, parehong cancer. Meron, mapakalaki. Pahirapan kayo niyan. Sa dami ng cancer dumaan sa akin. Huwag niyong baliwalain. Hindi, wala naman ako niyan. Huwag niyong dahil biglang magugulat na kayo, may bukol. Pag nagkamali kayo ng desisyon, bigla niyong biopsy yan and then lalaki na yan. Alam niyo dito, may mga vital nerves tayo rito. Kaya ang totoo, pag hipuin mo ng ganyan, masakit eh. Eto, pag inipo mo ganun, masakit yan. Ito, ganun yun mo, walang sakit, di ba? Kasi wala naman masyadong nerves eh. Dito may mga vital nerves, importante. Maraming doktor, kapag may bukol kayo, halimbawa masyado ng malaki, mga ganyan, marami hindi na nag-o-opera. Kasi kinakabahan sila, pwedeng kayong ma-paralyze, pwedeng mamatay. Iniiwasan ng doktor yon. Bagamat pipira kayo ng waiver, kasi maraming mga karanasan pagka-opera na paralyze. Kahit may waiver ka, ikaw pa rin ang sisisihin. Lalo ngayon sa social media. Pwedeng ilagay doon, pina-opera ko yung namatay o kaya na-paralyze. Ayaw nila yon. Kaya yung marami hindi nag-o-opera dyan. Ano mangyayari sa inyo? Di ba? Kaya ito gagawin natin. Sundin niyo ako ha. Ito, marami na ang karanasan. Dahil marami dyan. At ito pang mabigat dito. Pag nagkaroon kayo ng bukol, lumaki ng lumaki, ang sakit dyan, Diyos ko. Yung isang karanasan ko dyan, Olongapo, tumawag sa akin, Dok, pwede pumunta dyan? Habang tumatawag siya, may sumisigaw. Aray, oh. Hindi ko naman pinapansin. O di, madali siya dumating sa dito. Yung pala yung nanay niya, yung pala, ang sakit, nakayuko na nga ng gano'n, no? Nakayuko, siya, inaano niya, sakit. O ano ba nangyari? Kasi may breast cancer o yan. Ayaw operahan. Kasi baka mamatay. Paano gano'n yan? Wala ganyan. Kaya kami lumapit sa inyo. Sabi ko, malaki na eh. Hindi ko kayang maano ang pain niyan. Kundi painumin mo ng morphina, gano'n. Pero kayo, doktor ang mag-ano nun. Pumunta sila, umalis sila. Wala na akong magagawa. Malaki na eh. Sabi ko, ang laki na. Parang gano'n na nga, oh. Umiiyak. Tapos, tumawag. Di umuwi na sila. Sumisigaw na naman yung nanay. Yun, Dok, nagpunta lang po nakakatulong yung morphina. Nakakainom ng babawas. Pero, yung unang buwan, umaabot ng 8 hours. Abay, sunod 4 hours. Sunod 2 oras na lang yung ang totoo, hindi nga muna agad po morphina. Tramadol pa muna eh. Ang babandang uli, yung tramadol, hindi na rin obra. Tumalo na sila sa morphina. Umaabot ng 8 hours, pero sumunod, 4 hours na lang. Ganun eh, nakakabisado ng katawan. Hanggang 2 hours, pero talagang umihiyaw, may serable kayo. Gusto nang mamatay nung nanay niya. Alam mo, yung sunod na tawag, sabi niya, after 2 months, hindi ko na nabalitaan. Dok, namatay na yung nanay ko. Isipin mo, nagsimula lang sa maliit lang. Sabi nga ng nanay niya, kinakapak-kapak ko lang ito, ganun. Parang munggo, hanggang sa lumaki-laki. Tapos pinabiopsy nila, biglang lumaki. Wala pang 3 months. Doon na gano'n. May edad na eh. Nasa 65, 70 na yung nanay. Sabi ng ibang doktor, pag kini mo yan, mamatay rin yan. O kaya gano'n na nangyari. Tsaka wala rin silang pera. Maraming kaya huwag na tayong pumunta ron. Ito, tinuturo ko sa inyo para huwag kayong mapunta ron. Dahil ang totoo ko na, hindi ko, for whatever reason, naapektuhan ako kahit, so what? Iba ganun, wala. Hindi, pag alis yan, sumasakit na ulo ko, ano kaya dapat kong gawin doon, di ba? Kasi passion ko to eh. O yan, kaya ingatan nyo, halimbawa, nagkaroon kayo ng bukol dito. Maliit lang. Pumunta kayo rito. Bilisan nyo, wag nyo nang patagalin, wag nyo ipapabiopsy yan. Sa akin kayo maniwala muna. Pagkatapos kong mag-analyze, pakinggan nyo, tsaka kabahala na kayo. Basta't ako, nagawa ko na. Dahil ako, pag sinabihan nyo, Dok, may bukol lang, at wala na, nakalimutan ko na, at hindi ko na ipaliwanag lang gusto, pati sa sarili ko, naiinis ako eh. At lumala kayo at namatay, wala. Nakaka-stress yung ganun.
maraming kasi nung noon hindi naman masyadong kilala. Pero ngayon, yun, unti-unti napapatunayan. Ngayon, kaya nga ang taas ang views mo ngayon, nakita nila, ganun pala, hanggang sa ibang bansa. Ang dami kaya yung mga YouTube ko, nilagyan ko ng subtitle na English eh. Ang dami nag-request eh. Lagyan ng subtitle. Kaya lahat ng ko ngayon, pinagagawa namin sa English para pati ibang bansa At saka hindi ba sa mga doktor yung nag-ano roon. Dahil kilala ko sa ibang bansa, dahil nga inventor ako eh. O yun, yan ang tatandaan nyo. Halimbawa, ganyan ka na, pumunta kayo rito, paano nasa Mindanao, hindi makalis? Sige, walang problema. Tuturo kayo step by step kung ano gagawin. Makikipag-coordinate kayo. Iinom kayo ng nutrients. May mga pampahid dyan na magugulat kayo kung maliit lang, mawala. Kahit mga dito, mga kulani, nawawala yan, madali lang yan. Basta't maaagapan. Basta pupunuin nyo ng mineral nutrients. Diba, hindi kayo makapunta para wag lang. Ang sinasabi ko, hindi yun the right thing to do na wag kayong pumunta. Kasi kailangan natin alisin yung maitim na dugo. Pero meron tayong process na protocol na yung malayo, pag wag lang lumala. Kasi pag meron ka ngayon, lalaki yan. Lalo ginagalaw-galaw nyo. Tapos hindi mo kung ano kakain. Dito ituturo namin kung ano ang dapat yung kainin, ano ang dapat yung inumin na herbal. Habang hindi kayo nakakapunta. Para wag lang kayong madisgrasya o malala. So malinaw yun ha. Herbal talaga ang gagamitin natin. Pati pa diet, pati sa emotional. Pati halimbawa, nagkaroon kayo ng bukol, may nagalit sa inyo, nabati kayo, nakulam kayo. Pati yun, natin, tuturuan kayo kung paano manalangin sa Diyos. Proving ko na yan. Pag sinabi kong proving, we are talking 1,000 to Dahil kung hindi proving yan, dapat ako may tama. Maraming gusto nang mangkulam sa akin. Pero awa ng Diyos, hindi tumatalab. Ano ba ang ginagawa ko? Kung ano yung nandun sa Biblia na itinuro ng Panginoon Jesucristo, sundin lang natin yan. Very, very effective. Wala iba tayong tatawagan, kundi yung po yung sinabi ng Panginoon Jesucristo. Meron tayong ibang tawag. Hindi ko alisin yung kung reliyon nyo, Katoliko, Saksi de Jehovah, Sabadis, wala akong pakialam doon. Basta yung part lang na yon ang ituturo ko sa iyo. Dahil may kinalaman sa health yun. Dahil, kaya ka nagkaroon ng bukol. Dahil nabati ka. Susuro ko rin yun. Tapos, habang tinitherapy ko kayo, kahit na wala kayo, hindi kayo nakapunta. At least, ma-at-bay siya, hindi lalaki na tuloy-tuloy. Kaya kung marami akong, ngayon, ang dami kong mga nagpapaano sa akin. Kaya ako, pag bumaba ako, matulog ako, 3:00 madaling araw eh. Ang dami yan, sunod-sunod na yon. Hanggang kaya ko, ang totoo, yun nga lang ang pampaanto ko eh. O sa hapon, ganun din. Yung mga sa umaga naman, yung mga pasyente ko na nag-text nung gabi, umaga ko naman. Pero yung gabi, sa international yon yung mga nag-ano sa akin. Kasi may mga ka-coordinate ako, mga scientist doon, mga naturopathy, mga doktor din. Mga naging ka-eskwela ko sa Europe. Marami silang tinatanong sa akin eh. Dahil palagi ako may pasyente may cancer eh. Tsaka ito pa, di herbal tayo, no? Nakita nyo yung herbal. Ito, naintindihan nyo na Mag-ingat kayo, huwag yung bibiruin yan. Baka kayo, meron na yan. Kung kaya nyo pumunta agad kayo rito. At halimbawa, merong magsasuggest, nagmamagaling. Mag-ingat kayo. Halimbawa, kung sino man sa inyo magsasuggest na isang doktor, itinuturo nyo, may responsibilidad kayo riyan. Kaya ako nag-vlog nito. Mention ko si Lisa. Kasi si Lisa Ong, Dr. Lisa Ong na nagkaroon ng breast cancer. Wala akong pakialam kung nagpa-chemo siya, no? Pero nung sinabi niyang, huwag na kayong mag-alala, ang chemo, magaling na ang ngayon, ganun. Doon lang ako nagsalita eh. Pag sinabi mo yun, may responsibilidad ka na. Kaya inilabas ko yung mga facts, na nangyayari ngayon. Hindi natutugma doon sinasabi ni Lisa, no? Kaya doon lang ako pero pwede naman nilang magbigay sa akin ng reaksyon, Ang totoo, may nag-reaction niya. Ang reaction, alam niyo, yung mga nag-react doon sa sinabi ko kay Lisa, palagay ko, mas paniwala ka, Doc Abiso eh. Maganda, wala nga na i-kontra eh. Sino ba yung mga followers ko? Marami dyan, doktor. Iba, oncologist. So, ngayon, speaking herbal, ewan ko kung maiano ko,
kapag lumaganap itong herbal, katulad yon, ako ngayon, may mga nagtatanim sa akin ngayon. May nabibilang ko, local producer. Sinasabi ko lang ang requirements ko. Nakakatulong sa kanila. Kahit papaano, may extra income sila. Kasi high value crops to eh. Kung ang kita nila sa 1 kilo ng isang halaman, baka 150 lang. Ito hindi. 500, 300. Na pwede nilang itanim na wala silang puhunan. Ang puhunan nila, kahit sang lupa. Hindi naman problema yung mga herbal na sinasabi ko eh. Minsan mga ligaw lang yan eh. Minsan okay pa ngayon dahil hindi masyado tinaniman yun, ano? Katulad ng mga palay, ng mga kung ano-ano. Tinuturuan ko sila. Alam niyo ba kung halimbawa herbal, katulad ng sinabi ko nga sa inyo, ng mga nakaraang kong vlog, ang high blood diabetes, hindi problema sa abuse wellness yan. Kusa na yung mawawala. Kahit lumbar sciatica ang problema nyo, frozen shoulder, may high blood kayo. Kahit hindi nyo sabihin nyo, magugulat kayo, mawawala. Kahit may cancer kayo, magugulat kayo, mawawala. Kasi kukondisyon natin ng dugo, puro herbal yan. Alam nyo ba, ang laki ng maitutulong natin. Na ngayon, kaya nagkaroon ng MPA, rebellion. Nagre-reklamo mga farmers, bigas, ganon. Dahil walang kinikita. Ito, ang laki ng kinikita dito ng mga tao. Kung lahat mag-herbal, hindi na iinom ng mga synthetic, matututunan nila magtanim at lahat tayo ang tawag nun, patronize natin. Katulad ko, pinapatronize. Kaya ako, meron ako supplier sa Samar, Bicol, tsaka Pangasinan. May malaking dryer sa Quezon. Oh. Lahat yun, nagsusupply, di ba? Kung farmers kayo, at pag ito lumakas, kaya, ginagawa ko to, baka lumakas, o di, dadami ang o-ordering ko sa mga, dadami ang magtatanim. Isipin mo, buong Pilipinas ito, Bilyong negosyo ang alam mo ba ang food supplement o gamot na sinasabi? Bilyon-bilyon yan ang usapan dyan. At sa buong mundo, top 10 yan eh. Pagka napalitan ng natural o mga herbal, lahat halos magkakaroon ng hanap buhay sa bukid eh. Lalo yung mga naging MPA, matatanim nila yun. Kasi ang daming lupa ng Pilipinas sa pwedeng taniman. At tropical tayo, halos dito tumutubo. Walang problema. Kaya, iyan ang magiging good effect nito. Kaya, minsan nakikiusap ko sa inyo, i-share nyo ito. Palawakin natin. Minsan nga, naisip ko kumandidato ng party list, congressman. Kasi merong batas na si Dr. Juan Clavier, naging senator, na mag-create ng alternative healthcare o alternative o traditional healthcare. Lagyan ng mga hospital, clinic, parang kung ano yung hospital, medical hospital. Wala, 1997, kahit isa wala. Minsan naisip ko, kaya lang, parang hindi ko kaya, no? Una, may edad na ako, 71 na ako. Tapos, hindi ako pwedeng kumandidato ng ganon kasi sa religion namin kailangan, hihingi ako ng approval. Pag pinagyan, okay. Pero, binigyan ako approval, parang ayaw na ng anak ko, pamilya ko na umanuron dahil alam niyo naman ng politiko, di ba? O kaya ito na lang gagawin ko. Kaya ang ginawa ko, nagbablog na lang ako. Kaya kung matutulungan nyo kayo, makakatulong mag-share kayo. Ang Pilipino, maniwala ka, once na pinatronize siyang natural, na mismong si Senator Dr. Juan Clavier na 1997 pa yan. Pakita ko sa inyo, baka yung mga bago, ngayon nyo lang na, eto, akala nyo ba ako lang ang nagpo-promote yan? Anyway, speaking ng ito pag nagkamali kayo, tingnan nyo, akala nyo ba yung maliit na bukol? Saan nagsimula na ito? Ayan ito, patay na ito eh. Sa maitim na dugo, hanggang gumanyan na. Alam, mabaho na ang tao. Parang patay na daga. Nagsimula sa isang maliit lang yan. Nagkamali ng desisyon. Kaya, kayo sinasabi ko sa inyo, eto yung inilabas ni Dr. Juan Clavier na batas na ito. Ito sa mga bago sana mababasa nyo ito. Titingnan ko nga sa monitor kung mababasa. Dali Titingnan ko.
Nababasa ba? Ilaki nyo na lang. Pagka pinanonood ko to, nilagay ko sa YouTube, pag pinanonood nyo, isusum nyo na lang. Ayan o. Republic Act 8423, December 9, 1997. Si Dr. Juan Clavier ang nagsusum niya na nanaaprobahan ng Congress and then Senate. Pinagtalunan ng maigi yan. Bakit? Kasi rito, pinupuwersa silang, creating Philippine Institute Traditional, alternative. Yun yung sinasabi kong traditional, alternative. Yun yung mag-create. Kasama yung mga ospital, mga ganong clinic. Dito sa Article 3, Section 60, to organize and develop continuing training program for physician o di medical doctor ito. Sipin mo, kailan mag-train sila ng naturopathy, nurses, pharmacists, physical therapists, and other professional health workers and students, as well as scientists, research manager, and extension workers in the field of traditional and healthcare. Sipin mo, doktor yun, Kaya, kung meron doktor, alam mo, hindi maiwan, hindi ko naman sila masisi kasi pinaghirapan nila yan. Siyempre, didepensa nila yan, na mas pagaling yun, mga ganon. Pero, hindi na natin dapat pagtalunan yun ano magaling. Tapos na yun. Bakit? Naaprubahan to, pinagtalunan na ito. Hindi mo na pwedeng itayo. Hindi, mas maganda yung medical. Hindi, ito, alternative ito na batikang veteranong doktor, si Dr. Juan Clavier, ang nagsusong nito, nagpabatas. Dahil nakita niya, ang daming namamatay sa cancer, hanggang ngayon nga, stroke Hanggang ngayon, stroke. Ang doktor hindi alam kailan may stroke Ang tao, hanggang ngayon. Pero dito, napipredict namin, within a day, within a week, na pwede ka nang may stroke. Kasi nakikita namin yung lapot tsaka yung kulay, tsaka yung mga senyales, katulad, stiff neck, frozen shoulder, sciatica, lumbar. Ayan ang mga senyales na ang blood flow mo naapektuhan na na hindi na didetect sa BP o Maraming na stroke, normal lang blood pressure. Marami namang high blood pero hindi na stroke. Kaya unpredictable, hindi masabi. Yun. Tapos, siguro na malinaw na ito kung bakit ko ginagawa ito, Tapos, dahil sa hirap ng buhay ngayon, sa hirap talaga. Isipin mo, dati sa isang araw, nakaka-20 kami ng pasyente. Ngayon, bakit umuulan kasi? Tsaka bumaba, mga 5, ang dami nagre-request na gustong pumunta, walang pera. Dahil maraming walang trabaho sa abroad dahil yung mga Pilipino, yung mga nagsusuporta, hindi nagpapadala dahil nagkaroon ng gera, tumaas ang gasolina. Kaya, at dito yung mga kumpanya, nagkaka-apekto na. Itong corruption pa nangyari. Baga sa sabay-sabay ang tama sa dilubis sa atin, yung bagyo pa. Yan kaya ang ginawa ko, nag-ano rin ako ng online selling. Ito, kahit kayo, mga subscriber ko, followers ko, baka maisip niyong mag-negosyo di ba, nagtatrabaho kayo, hindi halos sapat. Ang tinatawag ko yung extra income. Pag sinabing extra income, hindi makaka-apekto sa existing yung trabaho. Kasi rito, ang online selling, sa online selling, 2 oras lang matagal ang gagawin nyo Baka nga hindi nga kayo, baka anak yung dahil kahit 12 years old, pwedeng mag-online Tuturuan ko kayo, anong pag-aaralan ng anak nyo, tsaka pwedeng kami na gumawa ng video, i-share nyo na lang. Maraming way. Magdi-dealer lang kayo sa amin. Dahil dito, katulad nito, kumikita ng 500 to 800 ang dealer namin dito. Depende kung saan kayo nakatira. Kasi, lalo't kung kapitbahay nyo lang, sinong ba lang walang high blood diabetes ngayon? Sige. Kailangan, pag gusto nyo extra income, kailangan hindi mabigat sa puhunan. Maliit lang puhunan nyo rito pag mag-dealer kayo. Pangalawa, hindi kailangan mabigat, na bulky, mabigat, ang hirap bitbitin kung saan mag-aalok ka, di ba? Kapiraso, sa isang bag mo, diba, nagtatrabaho ka, o dala-dala mo, mga kasama mo sa trabaho. Kung gusto mag-online, may lalamove naman. Ano pa? Hindi napapanis. Hindi napapanis ito. 2 taon to bago mag-expire. Ano pa ang kailangan? Hindi bulky, hindi malaki puhunan. Kasi pag sinabi kong hindi malaking puhunan, yung halos yung kung may negosyo ka o yung katrabaho, naubos na lahat yung puhunan mo sa isang existing na negosyo na gumaganda naman. Hindi yon, maliit lang.
Tapos, ano pa? Hindi mahirap ibenta. Bakit? Eh, may ano eh, tingnan nyo, ang daming kong testimonial, ang daming ano, kilala na eh. At matutulungan ko pa kayo kasi nag-o-online ako eh. Maipopromote ko yung page nyo. Di ba? Kaya kahit nagsisimula, konti pa lang ang followers nyo, mapapalakas ko yan. Dahil ang followers ko, 10,000 eh. Meron ako sa Facebook. Meron ako sa TikTok. TikTok, nasa 70,000 na ata ang followers ko dyan. O sa Facebook, ang dami naming account. Siguro nasa 50,000 na rin. O 10,000 na rin. O pag sinare ko yung ano nyo, kakalat yun. Tutulungan ko kayo. Talagang tutulungan kayo. Kasi makakatulong rin kayo sa akin. O, hindi naman kayo mag-aalala na kukompetensyahan kayo. Ako, hindi ko ibinali ba ang presyo nito? 5,000 ba? 5,000? Hindi ko pwedeng ano yun. Kahit binigyan kayo ng puhunan nyo 3,000, pwede nyo ibenta ng o kaya kausapin nyo na yung kliyente nyo na, paalagaan nyo lang ha. O sige, bibigyan kita ng 200 na discount. Eh ako hindi ko bibigay yun. Bawal yun, ano, para hindi ko kayo makalaban. Kaya sa inyo bibili. Lalo na kung pasyente kayo. Talagang makakabenta kayo dahil kayo kakausapin eh. Totoo, dahil ang daming scammer sa food supplement. At ngayon, medyo matatag ang food supplement ngayon. Basta't proven yung O yun ang may papayo kahit marami kaming pasyente nag-o-online kasi walang pangbayad eh, walang pampa-continuous o kaya yung maintenance na lang nila tsaka yung therapy, kahit nila lang kitain eh. Kasi malaki rin ang bayad sa therapy, nasa 2,500, 3,500 Yung herbal, mahal din. O yun na lang mailibre nyo eh. O di malaking bagay na, di ba? O sige, hanggang doon na lang ha. At naka na tayo. Almost mag-iisang oras na. At bigyan nyo ng pansin ito. Tulungan nyo rin kami na kumalat ito. I-share nyo kung magla-likes kayo sa mga video ko. Panoorin nyo, share nyo sa mga kilala nyo. Kasi informative talaga ito. At pag merong sabihin natin nagre-react, counter-reaction, lalo't kung constructive, sabihin nyo sa akin, kakausapin, gusto mag-uusap, ila-live din natin. Sabihin niya, Dok, nag-react, negative ang reaction doon sa magnetic scanning mo. Halimbawa, doon na tayo. Mukhang mali yun. Di ba? Okay yun, okay sa akin yun. O di pagka tama siya, hindi ko na gagawin. O ba't ano ba ang mas maganda? O di malalaman kong bago, di ba? Mas advantage sa akin yun. Ito, kadagdag kaalaman. Kasi ako, walang problema sa akin. Kasi hindi mo masabi kung sino yung mga nagtsatsagaan, nagre-research. O, halimbawa, o ano pa man, basta constructive ha, wala lang akong time doon sa parang nagbabas lang, may mabas, wala namang alam. Wala namang karanasan. Di ba? Kasi dapat, kung wala pang karanasan, magtanong ka. Ngayon, kapag may karanasan ka na, may mga valid scientific kasi science tayo rito traditional and scientific proven dapat O doon tayo mag-usap. Pero kung ano lang, parang may masabi lang, parang nainggit o ganun, bida-bida, hindi na natin papatulan yun. Kaya kung sakali namang meron kayong nirerekomendahan na pasyente na gusto nyo tulungan at naghahanap, i-share nyo ito para may kumukontra dahil may ibang nirerekomenda. Yung nagpipinanse, iba ang nasa isip. Pakimo. Ipadala nyo yung mga video ko. Mga testimonial. Ang dami ko naman sa YouTube, di ba? Sige, hanggang dito na lang. At maraming salamat sa pagsubaybay nyo. At please, share and bigyan nyo rin ng like. Mag-comment kayo. Mas gusto ko ngayon Kanina, dami nag-comment ilan ba nag-comment? 40, hindi ko naman kailangan sagutin lahat Siguro sinagot ko lang mga nangailangan sagutin, mga 15 sila. Kaya natapos ko yun. Sige, good night and have a nice sleep Okay, bye.